Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Isang maganda pa ho kayo sa oras. Ang ating hotline number is 0917-5646789. Sa mga gusto magtanong, ayan ha. Salamat sa inyo pong mga mensahe. Salamat sa inyo pong mga katanungan na pinipili ito nating masagot dito po sa ating palatuntunan. Gaya ho mga kababayan ni 7990. Sabi niya rito, okay ba sa akin magkape kahit mataas ang sugar ko? Adik kasi talaga ako sa kape, sir, sabi niya. Ako po si Lando ng Goa Kamsur. Ayan. O, diyan ho sa Goa ha, ang Dr. M's 36-in-1 Coffee, Dr. M's Tawas, Just Color, itim ho ng puting buhok, at L-Max na pampangiti kay Mrs. Ayan. Pampasarap ho ng tulog ni Mr. Aba? Mabibili ho sa St. Daniel Pharmacy, MVP Pharmacy, Farmacia del Padre Pio, at Ace Angel Pharmacy, mga kababayan, dyan ho sa may area ng Goa Kamsur. Ayan. Mataas, mga kababayan, ang kanyang blood sugar level. Aba, nakakatulong ba ang Dr. M's 36-in-1 Coffee? Yes. Bakit? Sapagkat nagtataglay ho ito ng ampalaya extract. Ayun. Ano ho ba ang ampalaya? Ba, mapait ho ito. Ginugulay ho natin to, mga kababayan. Ang scientific name ng ampalaya is Charantium. O, di ba? Mainam ho ito sa mga ayaw ho magka-diabetiko. Ayun. Mainam ho ito sa matataas ang sugar. So, pwede. Pwede kang magkape, ha? Addict ka naman sa kape kaysa naman dun sa mga hindi sugar-free na mga kape ang kinakape mo. I advise you, dito ka na lang dahil ang Dr. M's 36-in-1 Coffee Mix, sugar-free. Ang sweetener niyan ay hindi ho asukal kundi stevia. Alam naman ho natin, napaka-powerful din ho ang stevia. Wala hong glycemic effect. So hindi ho tumataas ang sugar ho ng isang tao na nag-take ho niyan. So subukan ho ninyo. Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Yung sangkap pa lang ho nito, mga kababayan, na green tea, mabuti ho yan para ho sa mga may high blood. O, di ba? Kung nilagyan pa ho natin ng ampalaya para ho naman sa mga mataas ang blood sugar level. Ayun. Isa pang text, mga kababayan natin hong bibigyan daan mula ko ho kay 6337. Sabi niya, hi Sir J. Hello. O, sabi niya, lagi akong nakikinig sa'yo. May stocks po ba kayo dito sa Pasakaw? Ayan. Sa Pasakaw, Kamsur, meron ho dyan sa Cherub's Pharmacy at iba pang mga butika. Si Nanay Loleng po ito, sabi niya. Oy, hello Nanay Loleng. O, punta na dyan ho sa may Pasakaw sa Cherub's Pharmacy at iba pang mga butika dyan. Meron ho kayong mabibili na Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, ha? O, tingnan mo na rin, Nanay, kung ikaw ho ay marami ng puting buhok, i-just color mo na yan, ha? O, para kahit lola na, hindi naman losyang, maganda pa rin iyaw. O, dapat lang, lola, ha? 10 to 15 minutes. Yung just color nasa buhok mo bago mo balnawan. Okay? Gamitin mo yung guantes ho nito para hindi malagyan ng stain o mancha ang iyong kamay kapag ginagamit mo na yung just color po natin. Yan. O, tingnan mo, Nanay. O, lola, kung pwede pa si lolo. Oo. Para mas mainit ang gabi yung dalawa. O, painumin mo yan ng L-Max food supplement si lolo. O, sigurado, balik sa dati ang sigla ng inyong sarap na pagtulog. Ayan. Yung po mga wala pang anak dyan. Alam nyo, inuulit-ulit ko yung pong isa sa pangunahing sangkap ng ating pong L-Max food supplement. Ito po yung Maca Root Extract. Malaki ho ang maitutulong yan upang sa ganun ay yung fertility ng mga babae maayos para magkaanak na. Ano po? L-Max Food Supplement, mabibili ho yan sa lahat-lahat ng mga butika saan man ho kayo naroroon. For example, kung kayo po mga kababayan ay naandyan sa may area ng Naga, Farmacia ko'y mabibili dyan. At iba pang mga butika, ayan. Kung kayo naman po ay nasa Goa, MVP Pharmacy at iba pang mga butika. Kung kayo po ay nasa Ragay, Jomar and Jane Pharmacy at iba pang mga butika. Okay? Bueno, wala na namang oras. Ano pa nga ba? Ako po'y pansamantalang magpapaalam na naman. Ito po yung kaibigan, Jay Dizon. Nag-iunin sa magandang oras sa ating lahat.